Okay, sabi mo wala pa. Actually, mananalo yung raffle. Hindi. Mananalo po ayun. Mananalo ng award. Merong award and merong raffle. So, merong items na talaga i-award sa iyo. Tapos meron. Oo, ma. Pwede ba bigyan after na to? Pag nag-send me na sila. Pwede mag-round-round na din yan after lunch. Siyempre, sila sila yung kasi niyo, di ba yung
Wow naman, Patong! Grabe na, gumapak sa court. Calvin, akala ko uuwi na to. Grabe ah. May ilang pins ka na? Tatlo na?
Ano, okay ka pa ba doon? Stress ko. Pinili mong part. Hindi ba mag-games na? Nagkala mag-games. Pwede kayo sa Palo, ako wala pa. Hindi ko lang alam. Ayan? Anong size to eh? Banda kayo? Ito, muna kayo kumain para ulit ito. See you.
Pwede na po namin yung lunch break. Resume tayo 12:15. Okay, or mag-break kayo. Okay naman. Basta resume tayo ng semis na 12:15. Ano oras na? Awan na. Nangin 12:15. Oh, 11:15 na. 12? Oh, 11:15 na oh. 1:05. Ano na ba? 30 minutes. Ay, shit. Kasi... Diba, paragi lang ako. Ha? Paragi lang yung...